Tara. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. And I'm Japet. And welcome back to my channel. Yay! So, Pet, saan ba tayo ngayon? Dito pala yung isa. Saan ba tayo pupunta ngayon? Pupunta kami muna tayo sa bukid. Lalo na sa bukid. Hey guys, ihatid namin si Chen. Si Chen Salise. Si Chen kasi uuwi si Chen sa bahay nila. Hi Chen. Bye Chen. Wala pa nga. Mga ilang oras ba biyahe papunta doon? Sa Kulay. Wow, alam talaga may minutes pa. Ito pa yung mga kasama namin. Master, Ito pa yung driver namin. Hey, what's up guys? I'm the Kilong driver. Pag ready na, so ako na lang kung Ricardo Dalisay. naman sa isa kasakyanan. Uy, kubiyahe! Uy! Walang niya! Dito ako. Hi. Wow. Sama ka pala? Ito yung driver namin. Yes, I'm the Kilang driver guys. And it's my pleasure. Ayun, lang guys. And dito yung mga... That's it. Ay, smile ko naman. 君の虜になってしまえばきっと Wait, toothbrush na. Ang gamit, ikaw ko na kung malapit na ba yung ngipin mo? Hala. Nose na lagi. No? Hapit na. Hapit na. Hapit. No? Hindi na Ay, kasi hapit na, Japet. Witty, ay wetty day. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh. Guys, nandito kami ngayon sa somewhere na pwede kami magkape. Stop over muna bago namin ihatid si Chen. Di, makikita pa kasi uwi pa naman kami ng Cebu. Stop over para mag-coffee. Wow. Hi. Parang artista just. Mag-show. Ano, wala. Magtiniil lupit. Hindi ba mabaho pa mo? Gawas yung baho sa tiil. Ay, walang baho. No. Sa akin, ma'am. Alam ko dito. Ha? Alam ko dito. Sige nga. Best view. Saan? Nakita ko na yung best view guys. Tingnan Saan? nyo guys. Tingnan nyo guys. Oh. Eh? 君の虜になってしまえばきっと Wow! Kaan eh. Yeah, mag-photoshoot na naman. Photo operation na naman Lagi, sila. against the light lagi. Order muna tayo ng food guys. Oo. Para mainom tayo at may makain tayo kasi gutom na ako. Gutom ka. Gutom na ako. Akala ko ba doon na tayo kakain kay Chen? Eh, kadua. snacks na. So, dito na po yung drinks namin. Wala mo nag-order food? Isa lang. Wala, uy, mababusog pa. Wala may nagigutom Kasi tayo. kakain pa kami pagdating namin sa bahay ni na... Ako lang Natin, yung... Chen. Ako lang yung nag-order ng hot na drink. Appreciate our outfit. Well guys, as in, nag-ano talaga sila na dapat naka-jacket daw para baka may mag-picture daw kami. May nag-jacket. Wala naka-jacket. May share ko sa inyo guys. Nag-jacket kami. Wala kami. So, siya lang. Siya lang walang ligo. Masakit kayo. Masakit kayong dalawa. Sige. May comment si Apet. Apet, anong comment mo Apet? Mas magaling pa raw siya dito eh. Mas magaling pa raw siya mag-card. Or next time Pet, may challenge ako sa iyo. Punta tayo ng
Punta tayo ng isang cafe sa Malaybalay, tapos ikaw mag-art. Na, papainumin mo kami ha. Paano ba uminom ng kape ang isang ano Teo? Ang Lester Capuno. Glester Capuno. Ganito lang yan. Ganyan siya iinom guys. Tingnan nyo guys ha. Ang Jasper, paano uminom ang Jasper? Painom. Wala pa. Ay, wala pa din. Paano uminom ang Glester Capuno? Ganun. Dadamihan niya yan guys. Tapusin mo na. Tingnan nyo. Nakasave dito yung coffee. Naniburot ang naong no, ala, lumubo mukha. Wala mag-coke. O, paano uminom ang Jasper Morin? Wait lang. Kainin mo na yung mga tinapay na nasa ano mo. Ilabas mo yung tinapay sa pisngi mo. Oh, may comment guys sa channel ko guys. Sabi doon na, ba't ang laki-laki na ng pisngi ni Tio? Mas malaki pa sa pisngi mo. So wow. Pero mas concerned sila sa ano, no? Parang okay lang malaki pisngi mo, basta wag lang lumaki pisngi. Ganito kasi yan guys. Pag lumiit yung pisngi ko, hahaba yung mukha ko. Tapos mas lalong hahaba yung chin ko, kaya parang ano. bawal ako gumanon. Baka matusok ako. Pag lumaki yung pisngi ko, bibilog yung mukha ko. Tapos parang bagay sa akin. Lumaki yung mukha mo, lalaki din ba yung ano mo, yung chan mo? Hindi masyado, lumalaki konti. Ano pa yung iba? Tapos may share ako guys, napaka-unfair ng world tong dalawa kahit walang workout guys. Yung mga legs nila guys. Di ba last time, pinakita ko sa inyo yung Taguro Brothers. Taguro dito. Brothers, ganun, oh. Yung legs naman ngayon. This time yung legs naman guys, hindi. Yung iba, mabuwang na lang squat guys. Ganito na ako, ganito ako. Oo, grabe yung squat ng iba guys. Pero to guys, kahit na walang gawin guys, effort. Ay, kahit Oh, wala effortless guys. Oy, Mr. Kaya anak niyo ha. Inuubos yung biko ko. Oh, dahil inuubos yung biko ko. Kita mo, reveal mo yung legs mo na walang effort. heavy. Tingnan mo yan guys, walang At effort least yan guys. Hindi ako But kay Bunso. Kay Bunso, walang workout. Oh, ulo. Joke. Oh, Kay Jasper. Jasper. Wow! Wow, parang bagtak niya no. Ay, ang laki ng legs. Busy sila sa kaka-TikTok. Nag-TikTok kanina si Jazz. Kumusta na yung TikTok? Patingin nga yung TikTok. Ganito. Oh, paano? Tugs! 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 Tanadam! Tanang! Tanang! Yan, di pa rin sila tapos mag-photo op. Yan, madrama yung dalawa. Tingin ng seryoso. Tsaka ito yung photographer namin na mas magaling pa mag-post kaysa sa pinipicturan. Nagkapila kami guys pero umabot kami ng 2 hours. Tapos 100 kilometers pa yung babiyahin namin. Babiyahin namin. Yeah. Okay guys, alis na kami kasi 100 kilometers pa yung sa travel namin. Good luck. Guys, ang ganda ng view guys. Ang ganda ng views, may may falls views. Hala na lagi, ko lagi. Napa yung mga kakahuyan. Parang off-road guys. Ano ba itong nangyayari guys? Sige lang ba, sige pa shortcut na nila. Sure ni? Hindi namin alam kung saan kami kasi hindi napasukan yung bridge. Dito pala talaga. Mama! Anong lugar na to mama? Baka ano to, wrong turn to guys. Hala! Oh my god. May pa dito, may Ganda ng view. One eternity later. Nandito na kami sa bahay nila, Shay. Ito si Mami Net. Mama Net. Wala itong pala Si Mama Net. Kumusta dito, Ma? Okay lang. Ito yung anak ni mama. Mga Na- adapted. Oh, adopted. Tingnan niyo yung mukha namin, mga parehas. Mami, sino nagluto mami? Sino Si nagluto? Dada. Masarap ba to mami? Masarap? Masarap na masarap. Masarap ba si Dada? Walang kasing sarap. Wala kayo mami, vlogger na si Jen. I like that. Kanino nagmana si... Sa akin, siyempre maganda eh. Sa bayang Tagalog. Sana si Dada. Sana si Dada. Narinig mo yun kanina. Masarap pa daw si Dada. Masarap na masarap. Wow! Nagutom at tuloy ako.
Nagutom ako. Kasi sabi ni Chen, masarap talaga magluto parents niya. Proud daughter. Proud little. Grabe ka. I-house tour tayo ni Chen guys. Sa bahay nila. Andito tayo sa backyard nila. Kapakilala natin yung mga kapatid ni Chen. Oh. Bunso! Bunso! Dami ka din palang bunso. Mga bunso! Ay, mga bunso! Tsaka meron pa, mga kalapate. Paano ba tawagin ang manok pet? yung mga kalapate. Yung mga kalapate, pet, ano, paano tawagin? Puro mo to, gaul, pet. Oh, ay, ilapit natin para marinig nila. Sige ba? Paano? Ito sa inyo, Paul. Paano tawagin yung manok? Ganon! Ganun pala. Parang mga ano eh, babae na manok yun. Pag mga lalaki, paano? Guys, ito yung sampayan nila guys. Tapos dito rin nakatira yung mga kalapati. Pagkatapos mo mga lababukas, labahan ulit. Oh, may tumalsik. Ano ba yon? Ipot ba yon? Nature spray. Ma, nagtanong si Jasper paano daw tawagin yung mga kalapati. Okay. Ganun, try natin. Oh, try mo. Thank you, Mama Lee. Tingnan natin, paano mo yun? Ay, try natin dito. Dili, siya akin dito, dili, Diyos, oh. Dito. Oh, dito. Dito. Ano? Ba't ang lalaki ng mga kapatid? Kalabay. Mama, isos ka, mama ha. Ah, dito sila sa kabila. Ah, si Mama be. Nahadlok na ninyo. Ay, mo sigliyok-liyok. Sige, Ma. Oh, sige. Pati. Hindi kami tinanggap ni Mama. Mukha ka talaga kalapati. Guys, nakauwi na kami. Yes! Shock naman kami sa YouTube. May vlog na pala. After 2 hours na biyahe. Guys, kumusta yung tulog nyo? Ito yung tulog na tulog, guys. Ito yung tulog na tulog, oh. Parang hindi galing natulog. Ito kami natutulog guys sa gabi. Tapos alam niyo ba na ano na to? Aircon. Nakabukas. Ito yung aircon namin. Ito yung aircon. Ito, salamat sa pagbukas sa aircon. Diretso sa baba. At wala, hindi kailangan lambo. Alam mo bakit? Bakit? Wow, lamig. Grabe lamig. Parang aircon niya. So guys, pag gusto mo ng stargazing, higa ka lang, tapos kita mo na agad yung stars dun. Kasi walang stars kasi Pag umaga, sunbathing. Ba't walang lamok dito? Walang lamok dito guys kasi malamig. Tapos kung malamig, mabigat yung air. Hindi. Ano ba? Naka-jacket sila, di makalipad. 1, 2, 3. Ayun. Thank you so much for watching this. Baluarte niya to. 1, 2, 3, go. Ay, walang host Mark Riding bukas ha. Doon po nagtatapos ang aking vlog. Kaya hanggat sa muli. Paalam!